Masalbular kasi nagpagamot ka sa medisina, ang lumalabas kidney. Tapos yung ginamot siya, ano lumabas albularyo? Kulang daw sa kinukulang. Tapos nagpagamot ka, Kinukulang din. ano lumabas sa tiyan mo? Pako. Taga saan yun naggamot sa'yo? Pumunta ka sa kanila? Hindi, pumunta sila sa bahay mo. Sinervice nyo? Magkano binayad? Bahay mo isang baka yan. Isang baka? Magkano isang baka? Ay, magka-35. 35,000 ang binayad mo? Kasi may binili pang 35,000? medalyon. Kasali na yung mga medalyon. Pero namatay na asawa mo. Tayo yun. Kaya mo, bililigtas na lang natin kaluluwa na asawa mo. Pero alam ko yung sakit mo ha. Yung sakit mo kanina, dinemo ko na ha. Nandun sa likuran. Yung sako mo, masakit. Pero kalasin muna natin itong spirit ha. I-close natin maigi ha. Pag pinalamig yung pa mo, kinakabahan ka ba? So, nilalamig. Nakakabahan. Kabahan yung kalaban natin sa'yo. Hindi, paspas. Yan na, finish lahat. Huwag ka maniwala doon na may lumabas yan 10 karayo. Tao, babae, lalaki, humihinto, elemento, maligno, kapre, maligno kumana, sana, hindi, duwende, hindi, duwende pula, hindi, iki, hindi, naman lupa, hindi, maligno lang talaga to. Gumagana siya sa maligno. Meron kang best friend. Ganyan kalaki eh. Mga 10 years old. Yun ang nananakit sa'yo. Madali lang ito sakit mo eh. Malaking involved na tao rin ito. Mamaya, continue natin video ha. Manood lang kayo dyan. Mahaba-haba lang ito paglilinis. Cleansing spiritual ito eh. Pero alam ko na yung sakit niya ate. Ito yung sakit niya sa akin niya. Pero doon sa left side ha. Doon sa left side, simula doon sa dulo, sumasakit. Titingnan natin kung may arthritis pa siya kasama, pero may halot ng elemento. Ulit yung paa mo kung masakit. Masakit? Wala? Wala. Wala nga ng biro? Wala. Wala talaga. Lakad. Check natin sa lakaran. Okay, talong-talong ka. Anong pinakamasakit eh? Masakit pa? Masakit? Wala na? Tingnan mo ba? Isang barangay sila. Saan? Ano te? Wala. Wala na? Oh, kaya limit na si ate. Mamaya, continue naman natin video kasi meron yan, tama sa likuran eh. Oh, ito, tinuloy na natin yung video niya. Tapusin ko muna to. Ano mo to? Yung ginagamot? Kapatid to ng tatay mo. Basta lang sakit niya sa akong. Nag-limit lang ko kami. Continue niya yung video niya. Okay. Wala na sakit din sa akong mo te. Wala. Cleansing spiritual lang tayo. Huwag ka maniwala natin na may lumabas na karayong dyan. Wala namang karayong dyan sa tiyan mo. Sana natetano na yung loob ng tiyan mo. Narinig ko na sa lahat ng mga pasyente. Ano? Wala na sakit ng ano mo, no? Wala na sakit? Sige. Sandang best pa yan. Hilot-ilutin. Di makukuha yan. Di ba, ikaw nagsabi marami na naghilot niyan? Di nakukuha sa hilot. Dalawang alignment lang yan. Mga dalawang alignment yan. Balik ka na lang sa April 11, 12, 13, 14. Pero i-alignment natin maigi. Tapos tuturo namin yung exercise niyan para tuloy-tuloy siya gumagalaw ha. Tapos silang namin tong tito mo. Sakong naman ang diferensya nito eh. Kaso meron tong halong maligno. Ano lang yung maligno nito? Pagtripan lang siya. Huwag ka na mag-alala sa maligno mo te. Pag sige kinay, dito na. Yung asawa mo, kung naabutan ko sana, swerte mo. Kaso hindi natin naabutan yung tito mo eh. Kung talagang totoong kinukulam yung tito mo. Sabi kasi kasama to sa kulam, hindi naman gumagana yung kulam. Parang doon ko sabi sa akin, bakit yung sabi na may Taga saan ba kayo? taga paningit po. Paniki. Yung kanina Pangasinan no? Parang din po. Pero po sila, taga paningit naman po kami, magkalapit lang po yung barangay namin. Magkalapit lang barangay nyo. Boundary po ng paningit po sa akin, boundary na po ng Giro sa akin. Wala magkatabing barangay lang po. Magkatabing barangay lang. Sabi na sa akin,
Nagmamassage pa sa akin, may karga daw. Kinarga naman. Ay, yung karga, titingnan natin. Baka meron talaga. Bali tatlong patin tapos yung tumingin pa sa akin ko na isa eh. Tapos yung kanto. Yung kanto. Tricycle driver ka, di ba? Matagal na. Matagal ka nagta-tricycle. Opo, 2008 po. May asawa ka na? Meron po. Ilan anak? Dalawa po. Ilan asawa mo? Isa lang po. Ah, very good. Anong pangalan? Rosalie po. Oh, baka marinig ka niya. Oh, para sinaasan asawa mo? Ayun po, nakaupo. Ah, ito ba asawa mo? Ah, kaya pala doon ka nakatingin eh. Ano po yung... Ako po, pipili lang po ako ng araw. Oh, pipili ka. Kasi hindi ka pwedeng ano eh. Baka magkasabay-sabay kayo lahat, marami. Sige, buddy. Hawakan mo muna to, tatapusin ko na. Naka 3:20 minutes kami kanina, bali nasa 6 minutes ng video niya kung pagsasama-samahin ko. Asan pistaw niya, Ted? Pistaw. Pistaw. Ito may sabong na may diferensya, no? Angat to. Lock, lock. Normal. Yan, pumasok na. I-close. Dapa na lang, para mas pabilis. Diba? Pantayin na pa. Dapa. Normal. Relax. Yun, pumasok. Narinig mo? Narinig pamalo. Particular. Yung ano, yung ano, yung matigas, yung kulay pula. Tingnan natin. Basa na te? Wala na? Wala na. Yan. Wala na. Ito. Okay. Pumasok na. Narinig mo pumasok? Okay. Tatapos siya. Layas ka na. Tingnan mo. Itok-tok mo na kung meron pa sakit. Tingnan mo. Isa pa. Ano? Wala na. Wala na impact. Tayo. Straight. Ito lalayas. Tingnan natin ulit. Hawakan nito. Walang sakit. Ito. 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 Wala. Ayun. O, paalam ka na. Hoy. Paalam ng vlog. Oh, sa inyo to eh. Oh. Next na tayo dito. Ito, malala ito sakit. Street body to eh. Mag-break na ako. Taga saan ba kayo? Tarlac. Tarlac pala sila, kasama to.